Hai kakak-kakak, ito malam nga roda ni Auntie yung mabangatan nga nakapintintas. Lipstick at tatay, make up lang basit na niya. At laki dito nagtubo nga kamuro ito yung timuging ko. Nakauma, dito nga kamuro niya. Numatay tamay sa nga kamuro, adamat agtubo manan nga duwa. Kasdya, inya dayta, makilamay da, nakakasta nga natayan ka ti kamuro. Makauma nga dagito nga kamuro niya, nagsakit. Pero anyway, nga kamuro, ti pagtatungtungan, tingin ta kamuro. Pagtatungtungan na. Dati tawaga nga gayam ko gamin nga aratak mo abroad, arata aremeka. Tawagan tayo dati nga nga joke. Tagamin madamdamag ko kat nagpalastugmat ka na dayto nga joke ko. Nakadanon lang ka no tinakabadag laang ka no ti aremeka. At last tog na isang interview tala basit niya. Interview tayo dati nga gayam ko niya. Hello? Oy, Jo. Di ba nga tayo eh? Ala, natawagan ko matlang. Kumusta nga eh? Ni, hana ka nga Ingling-Inglesan dita. Ay na apo, kamu mati Agilocano. Hana nga Ingling-Inglesan. Ispukining dalar ka mata. Nakabadag ka lang ti Remeka. Kung kunada. Ispukining dalar. Ho, Ilocano na. Amok-amok ti Agilocano. Okay, may isang bulan mo pa lang dita Remeka. Aging Ingling-Ingles ka. Nalipatang Agilocano. Daitat to petangiwa mo. Kat kumusta ngay mat? Na culture shock ka dita. Sabali nga talaga dita. Siyempre ipadpadam ki dita yung ti kuhan baryo tayo nga kangiyo-ngiyo ang kanang yung ti kagkaroba. Nang kang agniwat-ngiwat dita takwa kababain. Pakasi kati mangrogrog iti ko dita. Ay na, nagragsakag para kinyam Jo, nga nakadanong kami lang ditan, pangpangarapan nga makabadag dita, arimik ka, nga kunada, katata nakabadag ka, nagsubli ka. Joke lang. Ay, sarda nga naman dagita pa Ingles mo. Ha, mong ibaga nga nalipatang Ilocano, may sa bulan mo pa ilaang dita. Maumakin niya, ay na, itug-itug kan to pa dita, na may kasta-kasta, Hamo nga ibaga nga, bakang kang nagsitsitan, tibugo nga, may isang bulan mo pa ilaang dita. Nya? Hamo-amo na niya tibugoong? Okay? Paboritong dita nga ilabay-labay, hindi kanumno ka. Handa nga lasto-lastogan, may sabulan mo pa ilaang dita, kang nagpalapalastog kinyak, tani, Ay, Diyos ko, talaga nga, iso nga talaga nga, agtup-tup mo lang talaga nga nag-comment dagita post mo nita Facebook nga ibagam nga hamo nga kaya ti raman ti bugo nga. Graramang ka. Nakadanong ka lang nakaangot ka lang basit ti angin ti arimika kastan. Nakitak tapos mo kini kumarisin niyang bagbang ita iyo kung kunang gisidada nga nga inabraw. Salit ka. Salad nga. Dati impos mo nga salad ko na. Hoy, hamo nga ibaga nga salad. Dati impos mo nga sindayo di kalman takwa. Inlambong lang dito nga ugot. Hala nga talaga nga. Tira-tira ang ka dito kung naktumagamin. Hana ay kasta-kasta dyo, Tapos dagita kwa dagita inaldaw nga panagpus mo duty dagita magagatang mo maagamgamit. When amo ka dakkel ti swildong dita no napintas ti trabaho nita no inyaman dayta nga trabaho dita arimika. Ngam pangaasim mo ay naapo inaldaw mo ti pus mo dagita magagatang mo nga Louis Vuitton mo. Dagita bag mo nga agkakana mo nga kwa ay naapo inya dayta apay requirement dayta dita Amerika. Requirement da nga ipus mo dagita magatang mo nga salit mo. My God. Makakatawa lang kinyam Jo, ang ka makakasta idi. Inaapo, nakaangot ka lang ti angin di tangay ko, nagbaliw ka mo ton. Inya ko na, nananana inya ti ko na. Da kami nga Pilipino ko na. Nakaya mo sa unang ka nga Pilipino. Okay, nakadanong ka lang. Dahita daram nga, li mo, dita bagim, dagita urat mo.
No, dati daram, anya. Ay naapo, adabugong na dayta, Jo. Ay naapo, type B tadaram, Jo, mong mailamang dayta. Nya. Diyos ko, adayo ka pa lang ang angot ko tas ang amon nga bugoong. So nga mo maiduli nga mo nga ibaga nga da kami nga Pilipino. Kaya mo sa unang ka nga Pilipino? Ay, wan amok Jo, nga ti angin nga ang angutan dita, nabangbanglo siguro. Ngam di dyan tayo nga baryo. Ngam day ta angin nga ut-ut mo, padpadala taango na Jo. Kumusta ang kalang kumata, ka na nga mamakmati da kita ibagbagada kinyak nga nagbaliw ka ka kung kunada. Kasta mo ito, palpalastogan na mo ito, niya ka mo ito. Maumakin niya. O sige, nung kaagbalbalo Jo, ayawan, pugsatan ta nga talagang ti panaggayom tan. Pugsatan ta nga talaga. Ay, agbaliw ka. Tano, awan ti matarayam. Agsubli ka, agsubli mo lang tapaggapwam Jo, isang nga panunutan dagita naggapwam. Nya, ang kakasta Jo, ay madiday ta. Kunakto magamin niya. Patya no, tulungan da kada kita kakarubam dita. No, agawid kanto bakasyon dita baryo. Sino ti apan tumulong tong aggalip-galip ti sibuyas no agparti kay ti baboy. Di ba da kita kakaruba? Ang kasta Jo, ang madi nga talaga. Hanangay kasta-kasta. Isungal nga tinawagan ka, tabagbaga ang kaagpalapalastog tamadi. Nya. Awan mo ti palpalastogan no di ka tabagbagin mo laang. Talaga nga, ay. Pinagtigar-gar na nga talaga. Nabaybayagan nga na nag-high blood. Nung takta nag-high blood man ang Jo nya. Maumakin niyam Jo. Talaga nga pagsakitam ti ulok kan pagbagik Jo ha. Ay, bagtawa, isa ko nagtumot. Nga dati agas ko dito, nga Rexidol 40. Para gurigor pay, para sakit ti ulo, para pa kita mabigbig na. Talagang, bagtawa, isa nga talaga. Nga dati kasta nga agas ko, matumar ko. O si kada matumar mo. Dahil tagamin Rexidol, at dati paracetamol na, at dati ti caffeine na, iso na pigsa. Ay, Diyos ko. Kitam? Kutsay ti intugot mo, agas dugol day tadyo, nga agas ti sakit ti ulo. Maumakin niya. Sige, basta agbalbaliw ka, tanong agayem talata niya. Maumakin niya. Sige nga raw. Bye!